Hi guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito na nga guys, dahil padami ng hinog yung aming papaya. Ayan o, ang taas niyan guys. Sayang naman, gagawa kami ng paraan para makuha namin. Kumuha si father ng kawayan na napakahaba at anuhin namin. Anong tawag doon? Anong tawag ng tukdulon? Ang tawag sa Tagalog yung tukdol ba? Hindi ko alam. Susungkitin. Yun guys, susungkitin yung papaya. So ayan sila. Wait lang. Guys, tingnan natin kung makuha nila. Ayan ang taas kasi niyan guys. Oh. Sayang naman kasi ibon yung pumapapak. So ayan. Sasalo kaya ni Boy, ni Brad? Sayang, walang camera sa baba. Dapat mayroong camera sa baba. Natin na, yun na. Uy! Very good daw, nasalo. Ayan o, nasalo ni Brad. Ayan o. Sayang naman kasi, ibon lang yung pumapapak. Anim yung kahapon guys, yung tatlong napakahinog na. Nahulog na lang. So ayan. Kukunin yung natitira pa. Hindi masyadong maliwanag kasi ang init dito guys ngayon. Ayan na. Ay, I just Iyan. Nalatob guys. Tinamaan ang kanyang pandesal. Ang likot ng aking camera. Tinamaan yung pandesal ni Brad. Lagatog. Parang drum. Yan. Wala akong camera sa si Brad na lang yung anahin ko, pupukusan ko. Tingnan natin kung saan ang yung tama ng papaya. So ayun guys, ayun o, tatlo ang nakuha. Ang lalaki o. Lalaki o, mahaba. Ano ba yan? Ayun o, hintayin na naman ulit natin yung iba na huminog. Basta ito guys, tinanim to simula noong 2017. So ayan, nakuha na yung papaya. So ayan siya guys, tatlo na lang yung natira kasi yung katulad nitong hinog na hinog kahapon, pinapak na ng ibon. So ayan, ito na lang. Sayang din naman kasi guys, oh, ang lalaki pa naman. Mahahaba itong papaya. So ayan po. Maganda daw to guys. Pampakinis. Sana all. Ayan. Thank you so much for watching.